Pamilya. Diyos na lang po ang magbalansa sa inyo. At kami po, grabe po ang samong kamugtakan. Kumusta, Nay? Nay, yaw naman po ako. Lalaba ka pa po baga. Hindi mo po natitiko na ang bitis mo? Minsan kaya natutuog. Mas Oh. kamot ko. Arin po ang ano mo dyan, ang wala. Parang nga po ta nagkakalaba. Nagbabalnaw ka na lang po. Babanlaw. Pinarabong ko ng subang ginagsasalod. Ako nagsasalala ba nagsasabong. Tapos ko niya balnaw na lang po niya na aga. Banlaw na lang. Parang nga po nakakayanan mo buwan maglaba. Pinipiyos baga. Kung dahil man mag-ano ito, ang pagpaparasugoon. Sakit mo po matambakan labahan. Mas padit-dit lang po ano sama. Ang iba babanlawan, ang iba nakasablay, ang iba nakababad. Dako pa kong labahan. Kundi pidit-dit mo lang po ta. Pidit ko lang, sa primero ang tubig malayaw. Pagkakapangod to, masabon-sabon. Kumbaga pinipirsa lang po ang paglaban na po. Persa. Iyon po ang kabak po kaya ang hawak ni nanay. Ano po, anong apod po nga ni kaya na itong garo, ano, na stroke na ano po. Itong kumbaga paralyzed ng walang parte kang hawak mo po. Maski iniyo, pero pag mati ko nga digya, bakit Pun po sa payo. sa payo ko na, sa may long ko nagkukulog yan. Pero dahil man sigido, pero Paminsan-minsan po nagkukulog ang payo mo po. minsan, Hindi po kundi talaga mga pirsa po talaga ta. minsan nga ni, pagbabangon ko kaya naluyan akong makabangon ta makulogon niya na maray. Pag yan pong bago kang mata, Bagong mata, makulogon po minsan. makulogon ini mayayawon. Pero dahil ko maintindihan kung ano nga lang. Yun na nagbalik na naman ako ibinayta. Igwa naman sa imong nagpaabot ng ano, ng tabang. Kaya yaw naman po ako ibingon niya na. Kaya ang pagtindog ko naman, ito na maray. Ang pagtitindog mo po. Pagtindog, pagtukal. Sabi ko nga ni kami, basta ako pa napaaro kami. Yung po yung po pati, sabay po pati ka manito niyo, ano po. Ano naman. Arap na niya ako kanina, sabi ko nga ni Tonyo. Sabi niya ako, ano daw, ano to, maray pa kita magada. Naman bagang service. Kundi may, Aray ko, matulungan. Ini pag nakukuya, naglalaba kaya ako arap kanina. ay tindog ka po nalaba. Kaya po kayo ang itsura mo po pag nalaba ka. Yung tani dahil na matiko. Pag nagtutukaw na haloy, makulogon. Makulogon, ang PR. Gabos, harap, gabos ng ano to. Naman dahil makulog. Kumusta po ka mo niya, Nay? Maray na. Kaya yan, masakit na maray. Sabi ko nga maray, ang karga mo bagan, kung medyo pagal ka na, ikakabog ka. Pero iningan niya ako, dahil sarong simana, pagkatapos ng simana, si bulan, pagkatapos bulan, taon na naman. Masakit. Kuyang kung magabato niya, tinga ko bagang maray. Yan pong bitis mo po. Muro, Ay mga muro. Garo nagtaragas na po. matagas nga. Hindi po. Kundi magibo po ta, maimang po ibang mahero ano po. Pilit nga mahal. Kumusta po si manito nyo? Kaya yung ano yan, ito ko yan kung ano to. Ano daw niya, kung dahil nakita magpa-CT scan, garo grabe man naman rin ang kwarta bagang binubutas siya. Pwede ko po na mahiling si manito nyo. Arog kan ano to kan, ang pagdodoman sana sa doktor mo sa tutol.
Di po ta kung minsan kay puan pang service saka ang mga alalay paano po. Lalay. Taday manindo kayang kamulang. Mayo. Yan na ito. Yan yung pati na naman na yan yung pangit ito. Meron po. Meron po, Nay. Yan takurin yung dati na naman ito. Si si luluto niyo po, yun na po nila, pirmi na lang po nakaigda. Nakakatukaw siya. Yan nga ni tigukan ko tang katriyo barari na pipaparabari. Kapag kaputan niya araw kanina. Mamang pakiarang. Sa pagpwersa po, nararaot, garo. Diyan niya na lang po garo pigkukin sa ano po. Kaya nagkakararaot. Garo yun na lang garo libangan. Minsan sige ka nang ito hindi. Minsan po siging ikot kayo dyan. Hindi ba Sabi nito ka niya? natin inaanali. Dahil mo na lang yata pagparakuyan mo sa. Dahil mo kaya nga nakakalakaw garo yung ngayon yan. Iyo, takong Libangan. siguro takong baka ang kuyan man mapaoy man sa likod na po. Kaya nagpapaikot na lang. Ako minsan naaanggot akong maray. Iyo po. Tapos di ka na mo para ang may mati ka man po pati. Yun na nga ni. Ay. Nay, nito nyo. Iyo po. Yaw naman po ako, si Alden po. Iyo po. Diyan ka magkailan ka sa lingon. Iyo po. Kumusta po? Kumusta ka, Noy? Ang pagparam niya, garo apektado. Tayo niyon, inibaga niya. Hindi nga garo bukol niya. No, may ano sa garo may naipit na ugat ano po. Ano yan. May gustong sabihin si Manito nyo kaso dahil niya lang po Ay masayo. dahil niya masayo, dahil niya mabigkas. Grabe ang kamagsakan niya. May dala naman pa po ni 10 kilos na bagas na po ni para aloy-haloy na po sa endo. Ano po. Tapos mga grocery po. Ang nagpaabot po pa ng kaning tabang na si ano po Joy Santa Ana, tapos si sa municipal Kagawad Junior na Teodoro. Saka po ito pong dahil dahil na po siya nagpabisto. Si Sir na dahil na po nagpabisto. Ay. Baka may gusto ka pong sabihin na sa mga nagtarabang po sa imo, saka si mga dati pa pong nagtarabang, saka si mga matarabang pa po. Para po sa mga nagtarabang sa Samoya ngunyan, ako nagpapasalamat po sa Indon at tabang na itinatao sa Samoya. Asing sa mga nainot pa po, salamat pong maray sa Indo. Sa maarabot pa pong matabang, salamat man pong maray sa Indo. Sa tabang na itinatao nindo. Nakakatabang pong maray sa Samoya, lalong-lalo na po si mga bakalong ng gulong, nagkabarakan ko po gabos. Kaya po, Diyos mabalos po sa Indo gabos. Bahala na po ang Diyos sa Sandong tabang na tinatao sa Samoya. Bahala po ang Sandong pamilya. Diyos na lang po ang magbalas sa Sandong. At kami po, grabe po ang samong kamugtakan. Nakulog sa nang tinitiyos niya, haros tayo kayanan maghapon. Sabi ko nga ni, kung sa karga kinakabugtak, nasusublian, pero ining sa mong kamatian, wala.
tirong kami gabos nagdadara matapos ang taon, bulan. Ilang taon na po pa rin yun na-stroke ka? Pa, 4 na taon na po. Di 4 na taon mo na po yung dardara na po. yun na. Si luluto niyo po, pirang taon na po siyang araw kaya? Inot-inot lang siya sa kuya, pero siya nakakalakaw. Ako talaga po, pagka Stroke. entero kong lapat na akong nakakairom, ako nakakagilid. Hindi talaga. Pero maray nga po, tana, medyo naka-recover ka po. Medyo nakalakaw ka na. Maray nga ni, pero mayo talagang. Kan barabago ako, daw ako magpanagaday kong problema, pero ngunyan ang pagdumangkadadoy. Masakit na pong maray. Sakitan akong maray. Kaya kung nanon mayo sa muya, natios na lang ko kung mayo ni mga magkakasurugo ko. Tinitirios ko na lang. Wala po talagang tabang ka ng mga nagtarabang. Ano po, at least di ka na po magpaparaluwas. Salamat sa indong nagtarabang sa samuya. Mga nagkairinot pa. Salamat na marami sa ginibong iniya ni Sir Aldin. Kumbaga, ano malang ako na ibi, pero ako lang tagahatod. Iyo po. Pero ano to, kumbaga sa kanya ikan tulay para kami makaano sa senda. Iyo po, salamat po. Salamat po maray sa indo. Diyos na lang po ang magpano sa indo kay ban sa indong pamilya. Sana matawang kamo nin maray na kabuhayan asin kusog na makatabang pa kamo sa ibang mga nagtitirios na harog sa muya. Salamat po maray sa indo. Iyo po, salamat pong maray. Manggalaray po sa Indonay sa kay luluto niyo po. Salamat ma'am. Iyo po, salamat pong maray. Diyos mabalos po sa Indo Gabus.